for today's video, ang gagawin natin ay DIY video. At ang DIY video na yan ay armchair makeover. Actually, magbabackstory muna ako. Nung una namin ito nabili is grade 7 ako dahil yung school namin nun is punong-puno ng estudyante. Estudyante. Hindi ka maniniwala, lagpas 100 kami dun. Nag-aagawan sa upuan. So, nagpabili ako ng aking armchair. At marami na nangyari dito na sira-sira na natanggal na to. Kasi may panghapon din nun gumagamit kaya nasira. Pero ilang beses din siyang inayos. Tapos, nung lumipat dito sa Gentry, dala-dala namin. Tapos, ginawang patungan din sa baba ng mga gamit. Tapos naisipan kong gamitin dito sa taas as may study table. Kasi lang study table. Tapos ito yung desk niya. Puro sulat na bakat-bakat. Tapos, gusto ko lang siya magmukhang kaaya-aya tignan at saka mas komportable tayo umupo. Kaya, i-makeover natin itong buwan na to. Kaya, without further ado, simulan na natin ang ating gagawin. Ang una nating gagawin ay, syempre para mas komportable yung sandalan is unan. Itong unan na to, matagal na rin yan. Laban-laban lang itong cover. Pero, mayroon naman akong sirang string bag dito. Sabi ko, ay sayang. Kesa naman itapon, pwede pa naman siya gamitin, pero hindi na siya, pang lakad-lakad sa labas, dahil ang pangit na tingnan. So, ang balak ko dito ay, ipang-cover natin to dito sa unan, para mas mukhang cool yung ating unan. Yan. Struggle is real. Bitch! Ay, wag. Ito lang. Mukha na siyang maayos tignan. Hindi sayang yung string bag, diba? Pwede pa siyang gawing cover sa unan. Okay na yung sandalan. Check. Tayo dyan. At ang susunod natin ay itong cover na to. Actually, diba nung aking 24 hours ng social media challenge, nakita nyo na to nun, inulit ko lang para makita nyo kung paano ko siya ginawa and kung ano yung pwede kong i-tips sa mga bagay na dapat recycle or ginagamit ulit or hindi na dapat nilatapon kung pwede pang gamitin. Ito namang scarf na to na ayaw ko dito gamitin sa school. Tapos nung nagtai yung ballpen ko, kasi yung mga ballpen na yan, sometimes nawawala, bigla nawawala, sinukuha ng iba. Yes. Yes. Tapos, ito nagtae. Ito, pinakano ko. Pero, nung simula na hindi pa rin siya nalalaban, sabi ko, hindi naman mabaho. Sabi ko, gawin na natin takip dito. Bigyan na natin. Tapos na siya. And, syempre, hindi naman siya kompleto kung di natin papatungan ng mga gamit-gamit or bagay-bagay para mas mukhang maayos siya tignan. Simulan natin. Una, lamp. Bahagi ito sa mga pang ilaw-ilaw pag nag-i-study tayo, nag-aaral. Ano ba itong lighting ko? Okay na.
Tapos, may mga nahalukay ako habang nagka-general cleaning na stuff toy ko. Saan ko yan ito pwedeng gamitin? Kinuha ko, tapos nilagay ko dito. Yan. Cute. Tapos, di ba yung mga desk natin is merong siyang lagay ng ballpen, ng lapis. Sabi ko, ito lalagay natin dito. Lalagayin, alam niyo na yun. Tapos ito, nagamit ko kasi siya everyday. Yung mga nagko-quote ako, linalagay ko dun sa bulletin board ko. Siyempre, gumawa din ako nun kasi DIY. Kung may mga bagay ka na hindi kayang bilhin, do it yourself, okay? Mukha ng tinta to. Wala. And i-review na natin siya. Montage. Gusto ko siya ilipat ng pwesto. Siyempre, ilalagay ko siya doon sa pwesto kung saan siya dapat na. Nilagay ko lang dyan para mapakita makapag-vlog ako na maayos. Kasi, diba? Lagyan na natin dyan. Saan siya dapat nakalagay. Yan. Before ko itapos tong video na to, gusto ko lang magbigay ulit ng tips na kung may mga bagay kayo na kaya nyo namang gawin, is gawin nyo na lang by yourself. Do it yourself for DIY, in short. Yun yung ibig sabihin ng DIY. Yan. Like, ilis na ako sa ilaw ko. Yan. Mukha namang multo din. Yan nga. Wala na akong masabi. So, ulit gumawa ng mga DIY videos, pero next time ulit. Kung gusto nyo to, please like, subscribe, and comment down below your comment and suggestion to my vlog. And shout out ulit again and again sa aking editor na si Hansel Pika na nagtsatsagang mag-edit sa aking video. Diba? Ang galing po. Thank you very much. Nagaganda na sa inyong edit. At may po. Okay. Dito ko na tapusin. Thank you for watching. Hindi pa pala. Hindi ko masyado maiksi yung video. Tuloy natin kung paano tayo matutulog at mag-vlog ako. Alam niyo po, ngayon, sakit ulo ko, sinisipon ako, yun. Sige, maglalatag naman ako, tapos matutulog tayo. Ala, ay ang ganda nun. Ala, paano yun? Hindi nyo naitibig eh. Ayan. Ano natin? Kasi nyo-reveal ko na rin. Ito yung dati kong yung dati kong monopod nung 2018 na vlogs ko na nasira. Display ko lang siya dahil bahagi siya ng ating history. Shades for summer, frame, picture. Tapos, ito ko yung mga gamit ko. Then, ito yung DIY ko. Bulletin board. Actually, mas maganda siya pag patay yung ilaw. Candles. Yan, it's sleeping time na. Sobrang puti ko dahil sa ilaw. Yun! Dito tayo magpapaalam. Dito ko na i-end yung video.
Maraming salamat sa panonood and sana maging magandang kinalabasan ng pag-edit dito ni aking editor. Kahit di siya gaanong nakakatawa, pero ang dami ko ditong naput na advice or tips para sa mga DIY na pwede niyong gawin. Okay? Wala na akong sabi. Bye-bye.